to my channel please subscribe with notification on more video is coming thank you so welcome back to my youtube channel mga katropa ngayon meron ako isang isi-share sa inyo na complain ng, uh, ng ating customer mga katropa dalawa yung complain ng ating customer clutch pedal hard to depress tapos engine low power. So, nag-jerking siya sa high gear, mga katropa. Anong ibig sabihin ng high gear? Yung ibig sabihin ng high gear, yung nasa third, third gear to fourth gear, yan, ganyan, mga katropa. At almost 60 km per hour yung kanyang kilometer. Nag-jerking, mga katropa. Low power. Biglang naglo-low power. So, ngayon, isishare ko lang sa inyo, mga katropa, yung ating uh, naging issue. Or naging dahilan mga bakit nagkaganyan yung kanyang sasakyan mga atrapa. So bago yung lahat mga katrapa out nga pala uh, kay Panyan kay Parang Doi, kay Sir Peter Tax At uh, sa inyong mga group na nag approve ng aking post mga atrapa, Shoutout sa inyo at sa inyong mga member yun So yun nga yung issue mga atrapa isi-share ko lang So let's go! So dun muna tayo sa hard hard clutch pedal to depress mga katropa ano ba yung pwedeng panggalingan? pwedeng panggalingan mga katropa yung yung clutch disc uh, clutch cover, clutch disc Yan. kung manipis na yung clutch disc nyo so pwedeng maging hard to depress na yung pedal nyo kung komplain ni customer yung matigas yung clutch pedal pag inaapakan mga katropa at nagkakaroon ng rattling sound sa underneath mga katropa so siyempre recommendation natin na baba tayo ng transmission para ma-check natin yung clutch mga katropa so yung ngayon nangyari mga katropa binaba natin yung transmission tapos na ipulag na natin yung clutch disc saka clutch cover saka release bearing mga Isi-show ko sa inyo kung bakit siya nag hard to depress mga katropa yung ating clutch pedal so tara so ito yung kanyang old clutch cover tsaka clutch disc so sa clutch disc mga katropa kung mapapansin nyo tong ribbit yan. kung mapapansin nyo yung ribbit lagyan natin ng ilaw yan. kung mapapansin nyo yung ribbit mga katropa konting konti na lang uh, ano na, ibig sabihin palitin na rin yung clutch disc nya kasi manipis na mga katropa <coughs> kaya nagkakaroon siya ng hard uh, to depress na rin so dito naman tayo sa clutch cover kung mapapansin yung kain ng release bearing sa kanyang finger mga katropa yan so malalim na rin malalim na rin yung kain niya yan, mga tropa. so tsaka yung pinggir niya hindi na siya pantay pantay mga tropa. mayroon meron ng mataas meron ng mababa so yung pinanggagalingan naman ng rattling sound po pwede dito sa ating yan spring yan, or sa main drive shaft sa bearing ng main drive shaft meron bearing sa loob yan mga tropa yung main, main, drive shop kumbaga yung input shaft yung mga pangagalingan ng rattling sound saka sa clutch cover yung mga tropa so kaya siya nag hard to depress dahil manipis na rin yung kanyang clutch disc yan yung yung sign ng mga hard to depress mga katropa yung uh, umpisa ng uh, nawawala sa specs yung inyong clutch disc kumbaga niminipis na paano ba natin may iwasan yung clutch disc natin para tumagal yung buhay ng ating uh, clutch disc at pressure plate so bibigyan ko lang kayo ng example lalo, lalo na yung mga customer natin mga katropa na manual transmission yung, yung gamit pagdating nyo sa stoplight mga katropa make sure na naka neutral lang kayo wag, nyong, wag nakapasok sa first gear tapos uh, naghihintay kayo mag go kahit, kahit anong nakahinto na tumatagal ng mga ilang uh, minutes mga katropa kailangan naka neutral lang may mga driver kasi na nakababad mga katropa I mean nakababad yung ibig sabihin nakapasak sa first gear nakatapak sa clutch naghihintay mag go so maling habit yun mga katropa hindi tatagal yung inyong clutch disc pagka ganun. so yung mas magandang gawin mga katropa stop Na nag stop yung si stop light inabotan kayo yung stop in neutral nyo tapos huwag nyo i-press yung pedal hintayin nyo siyang mag go bago kayo mag press ng pedal bago nyo siya ipasok sa first gear Tsaka isa pa mga katropa, i-check nyo na rin yung height adjustment ng clutch pedal nyo mga katropa. Kasi pag mataas yung, halimbawa mga katropa, mataas yung bitaw. I ibig sabihin mataas yung bitaw mga katropa, yung mataas na yung bitaw nyo, hindi pa tumatakbo. Kumbaga pigil pa yung, ano, yung sasakyan. Isa rin sa dahilan kung bakit mabilis mapudpud yung clutch. Mas magandang adjustment mga katropa. Mga pag, pagtapak, di ba nakatapak kayo, uh, sagad yan, ano nyo lang ng konti, aabante na. Yun yung save sa, ano, sa class, sa class list natin, mga katropa. Ganong adjustment. Para ma-save yung buhay ng class, para tumagal. Ilang years ba dapat tinatagal? Kung sa tutuusin, matagal yan, bago mga mga katropa, yung class list natin, mga katropa. Maabot ng mga 5 years yan, 100,000 km plus yan, mga katropa. Depende sa driver nga yan, mga katropa. Ganyan yung inaabot ng, ano, matagal. Kung class driver ka, asaglit ah, saglit lang yan, mga katropa. Kaya yun, sa so mga beginners na magdadrive ng manual, so, pinagpa-practicean yung manual, yung mangyayari, mabilis maubos yung clutch mga katropa. Kaya, mabilis mag-sliding. Yun nga, yung pagkagalingan ng ating rattling sound, yung sa loob ng clutch component natin. So, mga spring, uh, input shaft, uh, main input shaft, main drive bearing sa loob ng transmission. So, ito meron siyang ingay. Nung pinalitan namin ng clutch, na wala na yung ingay mga katropa. So, yun yung isang complain niya. Tsaka matigas yung clutch. So, napalitan na natin ng clutch. Ngayon, okay na yung clutch niya mga katropa. Wala na siyang ingay. Malambot ng apakan mga katropa. So, ngayon mga katropa, pupunta naman tayo sa isang complain ng ating client na pag-abot ng uh, 50 to 60 km or third gear to fourth gear mga katropa nagje-jerk, naglo-low power Sishare ko lang sa inyo kung anong naging dahilan ng uh, problema ganun. So, pupwede rin naman sa clots yung naging, magiging problema mga katropa. Kasi maraming pwede panggalingan. Kagaya na sinasabi ko lagi mga katropa, kapag low power yung makina mo, at okay pa yung klats mo, maglo low power ka pa rin. Kapag okay yung makina mo, sliding ka, or paubos na, or ano na yung klats mo, low power ka pa rin. Dapat, para ma maano ma mo yung pagka low power niya mga katropa 1 is to 1 yung power ng dalawa mga katropa ayan I, I mean yung class mo good condition yung engine mo good condition para good power ganun mga katropa so yun balik nga tayo sa low power kung saan ko siya trace mga katropa uh, Na trace ko yung low power dito sa fuel filter mga katropa ayan so nagpalit tayo ng fuel filter bago na yan mga katropa original yung pinalit ko Ayan nga, yung complaint niya ay low power pagdating sa high gear, third gear, fourth gear, ayaw ng umabante or nagja-jerk na siya mga katropa kumbaga hirap sa fuel na mga katropa bakit ba nahihirap sa fuel? siyempre barado bakit sa first gear? okay naman yung takbo kasi first gear is low gear lang yun mga katropa low gear lang tatakbo tatakbo yan pag sinip mo na second gear tatakbo pa rin yan mga katropa kasi hindi, hindi mo pa kailangan ng uh, revving na mataas So pagdating mo ng 3 gear to 4 gear, 5 gear, kailangan mo ng revving na mataas, RPM na medyo mataas mga katropa. Para bumilis yung sasakyan, di ba? So ngayon, kung barado yung filter mo mga katropa, pagdating mo ng 3rd gear to 4 gear, 5 gear, pag kulang na yung supply ng ano, kulang na yung supply ng diesel na pumupunta sa ating pressure pump mga katropa. Yan. So mangyayari, mabibitin, so kakajot-kajot yan, magiging parang kabayo or maglo-low power ka mga katropa. Kaya yun yung naging ano niya, yung filter. Barado mga katropa. Inobserbahan ko to mga katropa. Pag sa RPM, walang load ha. Ah. Walang load, walang aircon, walang nakapas na gear. Ni-rev ko. Okay naman yung revving niya. Oh. PM niya mga katropa maganda kasi nga walang load so smooth pa yung ano nang ano is smooth pa yung flow ng fluid syempre pag may load na bibigat na yung ano nang makina kasi nga nakapasok na yung clutch eh yung laki na sa na to bibigat syempre mga katropa kapag kulang na supply magkakaroon ka na ng low power rog no? jerk ayun nga kagaya ng isin ni customer nag no? jerk siya 50 to 60 kilometer mga katropa 60,000 km yan nagdi-jerk na siya. Hindi niya nakaya kasi nga kulang yung kanyang supply ng fuel. So yun yun lang naman yung na obserbahan ko mga katropa at yung dapat kong i-check kasi nga pagdating naman sa RPM wala naman siyang ano pa mga katropa, wala siyang palya, walang kung walang check engine, walang kung ano-ano. So yun nga, nagpalit lang ako ng fuel filter kasi nga nung pagtanggal ko mga katropa, madumi na yung fuel filter niya mga katropa. Yan yung isang dahilan ng cause ng kanyang low power at jerking nagjerking yung kanyang uh, engine mga katropa so ngayon solve na yung problem niya mga katropa ng ating uh, client so yun lang noon mga katropa yung uh, mga pag, panggalingan pagdating sa low power pag manual transmission kagaya nito Nissan Ford D40 so yun lang naman kailangan minimaintain din natin yung ating sasakyan kapalit tayo ng fuel filter kung, pu kung yung fuel filter nyo ay OEM kumbaga hindi siya original mga katropa So every 20 pinapalitan na natin yan. Pero kung original naman, aabot naman yan 30 to 40,000 km mga katropa. Depende na rin kung saan kayo ng diesel. Kasi yung diesel natin medyo madumi mga katropa. Kaya mabilis magkaroon ng clog yung ating fuel filter. So yung fuel filter niya nga pala mga katropa, ito yung kanyang fuel filter yan. So ito yung kanyang fuel filter. Pagbukas, puro ano parang ano mga maninipis na ano mga katropa yung kanyang fuel filter barado so after kung ang napalitan mga katropa yun nga drive uh, ganda ng power mga katropa hindi ka mabibitin mga katropa sa power nya mga katropa ng ating uh, D40 Nag, unang una nagpalit na tayo ng clutch kung pwede rin panggalingan ng low power yun low power lang pero walang jerking Kumbaga, mabagal lang yung pickup niya pero walang jerking. E ito, yung complaint niya low power, may jerking. So, kaya nagpalit tayo ng fuel filter. yun lang naman yung isang dahilan na pwedeng panggalingan mga katropa na basic na titignan natin mga katropa sa ating sasakyan kapag tayo ay low power. So, yun mga katropa. Uh, sana nakatulong sa inyo yung basic tips na kung saan ang galing yung kanyang jerking, low power, uh, rattling sound ng ating D40 na solve problem mga katropa. So, yun mga katropa, sana nakatulong yung senior kung idea sa inyo mga katropa, lalo lalo sa mga owner ng cars. So, hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye! Thank you for watching mga katropa, see you my next video. Peace!